Ayan, magandang gabi din Kara. Salamat sa pagbisita. Siyempre salamat din sa thumbs up mo diyan. Bigyan mega love shoutout kay Monica Iha.
La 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 la.
Ayun nga, nakamute ako. Kaya pala. Sorry. Nandito kasi ako ngayon sa cellphone ako naka-live. Hindi sa laptop. Ayan, meron na. Salamat sa Ayan, salamat Noel Tech. Mega live shout out sa ating 6 million in the house. Ayan, 7 million in the house. Mega live shout out. Salamat sa pagbisita. Ayan, 8 million in the house. Mega love shout out. Huwag kalimutang magpakilala para masuklian ko kayo.
Ah, nakauyot pala yung ano ko. Nasa CP nasa CP kasi yung ano ko, yung ako lang ba di makarinig?
Ayan, salamat po Snowy Pops, salamat sa pagbisita.
Ano, sorry, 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 sorry. Salamat sa ano, pagsabi. Nakamute pala ako. Maulan din ba dyan sa inyo? Wala, umalis na sila kanina. Ano, kay MDL.
Hanep talaga. Bakit mo naman na-commute? Salamat, salamat. Salamat sa ano, sa pagsabi. Good evening, naka-mute po kayo. Okay na, okay. Ayan po, naglapag ng kanyang bahay si Cam DL. Matingnan natin. Naka-mute pala ako. Ayan, mega love shoutout sa ating 8 million in the house. Munding TV. Pwede ka po maglapag ng iyong bahay. Wala ka pang upload kay MDL mula na 2 weeks na dapat nag-upload ka uli. Ang hirap nito, 2 weeks. Munding. Ay, mali. Dapat malaking titik pala to. TV. Okay. Ayan na yung ano mo kay MDL. Lubog na lubog pa rin sila. Wala. Natatamad ako, host.
Bakit nagmu-mute? Yung ano. Ayan. Naka-mute ka ulit. Di ko marinig. Ano yun, ha? Sabi ko, tingnan natin. Ayan. Yun. Ang sabi ko, kailangan yung vlog natin, kung ano lang dapat yung mamili. Kailangan natin mamili sa ating mga content. Kung pangingisda lang. Tama talaga yung sinasabi doon ng mga tutorial. Find the nest. Dapat makapili tayo ng nest natin. Kung pagkanta lang talaga. Wala ako ma-upload. Di kasi ako makagala host. Yun. Yun nga ang pinag-iisipan ko din kasi ako gusto ko talaga pangingisda. Kaya lang, hindi naman ako makaalis dito sa amin. Kaya napilitan ako na sa pagluluto na lang. Kasi sayang naman munin ako kung mawawala pa. Ayan, nandyan din si Noel Tay. Okay lang, let's
Okey lang. Okey lang Lods, makakapag-upload na rin ako. Kenneth, 'wag lang muna ngayon. Sige, sige, sige lang.